Buana Maris is back. Filipina Life in Ireland. Nagbabalik na naman ako. Ito. So, ngayon, yung video kong ito ay tungkol ito sa visa ko dito sa Ireland. Pag-uusapan natin yung visa ko dito sa Ireland, guys. So, pag-uusapan natin yung visa ko dito sa Ireland, guys. Kasi, sa mga videos ko, may nagko-comment kung paano daw ako nakapunta dito sa Ireland, ano daw ang klaseng visa ang na-apply ko, ganito kasi same situation daw kami, ganun, may baby din at ito hindi daw po sila, hindi din kasado, so ayan, maraming natatanong kung ano daw ang visa ang na-apply ko. So, meron ding nag-request na kung pwede ko daw siyang i-vlog. So, ayan guys, pagbibigyan ko na kayo, i-vlog ko na ito para din to sa inyo at sana ay makatulong din. This is just based on my experience, guys, ha. Ano lang to, experience ko lang siya kung nung nag-apply ako ng visa dito sa Ireland. Hindi naman siguro pareho lahat, pero isi-share ko lang sa inyo yung aking experience. Mismong experience ko, guys. Okay? So, ayun. Ang sitwasyon ko, guys, is meron akong anak sa aking boyfriend, Irish boyfriend. Meron kaming anak, isa. Syempre, nakikita niya naman sa aking mga videos. At saka, hindi ko pinanganak si baby sa Ireland, guys. Sa Pilipinas ko siyang pinanganak. At actually, dito ako nabuntis sa Ireland, guys. Kasi nag-apply ako ng tourist dito sa Ireland last 2006. Dito ako nabuntis, guys. So, umuwi ako. Pag-uusapan natin yan, guys. Ano lang, masyado lang ako talkative, okay. So, ayun. Yung visa ko ngayon is, ang tawag is de facto visa. De facto means is, I am partner with an Irish citizen. Yun guys, de facto. Hindi kami kasado, partner lang. Yan, pag-uusapan natin yan mamaya, okay? I-share ko muna yung experience ko sa aking tourist visa. Okay guys, pag-uusapan natin yung tourist visa ko. Meron talaga akong sulat dito, guys. Sinusulat ko siya lahat para hindi ako make sure na wala akong makakalimutan. So ayun, pag-usapan natin yung tourist, guys. So first, may babayaran tayong sa pag-apply natin ng tourist visa. Syempre, sa mga nakaalam na, meron tayong babayarang 60 euro for single entry. Depende yan sa iyo, guys, kung single or multiple yung applyan mo. Pero advice ko lang, siguro single entry muna, guys, kung first timer kayo. Kung gusto nyo mag-apply ng tourist muna. Kasi para para good record muna tayo, guys. Doon muna tayo sa single lang. Kasi yun yung ginawa ko, guys. Single lang ako. So, ang nagbayad kami ng 60 euro, okay? So, next is requirements. Pag-usapan natin yung requirements. Requirements ito ni boyfriend, Irish boyfriend. Pag-usapan muna natin. First, invitation from boyfriend. So, dapat gagawa ng invitation letter si boyfriend mo ng nasasabihin niya sa letter na iniimbita ko yung girlfriend ko na si blah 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 to come to Ireland for at least 3 months, like that. At sasabihin niya na hindi ka magbo-burden sa Ireland, dapat nag-follow ka lang sa rules, hindi ka magtatrabaho, wala kang gagawin, kundi tourist ka lang talaga. Yun, dapat magpa-promise yung boyfriend mo sa letter niya na ganun. Siya yung mismo mag-sponsor sa iyo ng lahat-lahat ng pag-stay mo sa Ireland, lahat ng kailangan mo dito sa Ireland, ganyan. I-state niya siya dyan sa letter ng boyfriend mo, guys. Ng boyfriend nyo, guys. Okay. So, ayun. Kung paano kayo nagkita, ganyan. Kahit na marami kayong isusulat sa letter, guys, at least ini-state niya talaga kung na totoo talaga kayo. Kasi kung mas maraming kayong sinusulat sa letter, guys, yan kasi, di ba, from heart to heart talaga, yung ganun ba, yung totoo talaga, di ba, guys? So, next, after the invitation letter is bank statement ng boyfriend nyo, guys. Bank statement. So, hinahanapan ng bank statement at least 6 months. At least 6 months. Pero, ako, guys, hindi ko binibigay 6 months.
binibigay ko 1 year. Bank statement ni my love. 1 year yung binibigay. Hindi 1 year, guys. And then, payslips. Payslips. 3 most payslips niya, guys. So hindi 3 ang binibigay ko. Yun yung hinihingi nila, 3. Pero kaso ako, ang binibigay ko is, 6 payslips ang binibigay ko, guys. At saka, P60. P60, guys. Hinahanapan din nila ng P60. At least, the whole year ata. At yun yung alam ko, guys. Kasi, meron akong mga requirements. So, chine-check ko lang kung anong meron ko. So, P60. P60, alam niyan ng mga boyfriend nyo. Yung ano yung P60. At saka, proof of address ng boyfriend mo dito sa Ireland. Proof of address is like mga utility bills, guys. Utility bills ng boyfriend nyo. Gaya ng, kung nagbabayad sila ng internet, ganyan. Meron silang mga utility bill, sorry. At saka, yung mga electric bill, like that. Kung anong klaseng bill na binabayaran nila, guys. At least, nandun ang address niya. At saka, yung pangalan niya mismo. So, yun na proof of address niya. At syempre, proof of na mayroon siyang tinitirhan, guys. For example, kung nagmamayari siya ng bahay, so at least magpapakita din ng proof na siya talaga ang nagmamayari. Kung nagre-rent siya, pwede din kayong magbigay ng proof ng nagre-rent siya, guys. Kasi wala akong experience sa rent. Nagmamayari kasi na si boyfriend dito ng bahay niya. At also, photocopy of boyfriend's passport, guys. Alam niyo naman siguro yan. At saka, copy of all the page of passport that has stamp. Kailangan natin siyang i-copy, guys. Yun yung ginagawa ko, guys. Kasi, hindi ko siya pinapalo dati, guys. Hindi ko siya pinapalo. First, apply ko 2016. Hindi ko siya pinapalo. Ganyan. Hindi ko siya pinapalo, guys. Ang nangyari, hindi ako nakapasa. Hindi ko pinapalo lahat. Ano lang ako, 3. Kung ano yung hinihingi nila, 3 lang. Tapos, hindi ako nakapasa 2016. Last 2016, nung nag-apply ako dito, hindi ako nakapasa. Kaya, nag-appeal si boyfriend dito sa Ireland. Nag-appeal siya na kung bakit daw kami na-fail, ganun. Hindi ko na alam kung ano yung ginawa niya, guys. Ang alam ko lang, nagsulat lang siya ng letter sa embassy na gusto niya daw ako makapunta sa Ireland para kilalanin ang kanyang pamilya, kasi yung pamilya na hindi na makapagbiyahe kasi malayo daw yung Pilipinas, ganun. Sincere talaga yung sinusulat niya, guys, sa letter. Yun. So, nakapasa ako, 2016, nakapunta ako sa Ireland. So, pag-usapan muna natin yung requirements, i-continue natin. Okay, requirements for you, for Filipina, kagaya ko, ang requirements na sinasubmit ko is, gusto niya rin, kailangan nyo rin mag-submit ng letter na ikaw ang mismong aplikante na mag-a-apply ng visa sa Ireland. So, ayan. Gumagawa ako ng letter, guys. Kasi nasabi ko sa letter na ako, si Maris, nag-a-apply ako ng tourist visa sa Ireland, ganun. At meron akong boyfriend doon na siya mismo ang mag-sponsor sa akin. At wala akong babayaran mismo kasi wala talaga akong pera, guys. So, siya mismo ang nagbabayad sa akin. Yan lang sinabi ko na titira ako sa bahay niya. Karelasyon ko na yung boyfriend ko. Yun yung sinabi ko. Karelasyon ko na yung boyfriend ko nag-apply ako 2016, nagka-boyfriend. So, sinabi ko, nagkarelasyon na kami 4 years. So, ayun. At saka, photocopy of the passport. Photocopy natin ang passport natin. At saka 2x2 picture, white background. Alam niyo na siguro yan kung nakita niyo na yung website nila. At saka proof of going back to the Philippines. Ako, guys, wala ako noon kasi wala akong trabaho. Hindi ako nagmamayari ng property. Kaya yun din yung nangyayari, guys, na na-fail ako kasi wala akong proof of address. Kaya na-fail ako. Picture together, additional, this is just additional, guys. Picture of together with your boyfriend. Yun yung sinasubmit ko rin, guys. Picture of together. At saka, yung proof of going back to Philippines sa akin is, nagpapakita lang ako ng bank statement na meron akong pera. Pero, hindi siya, guys, hindi talaga siya masyadong helpful. Additional lang yun sa akin, guys. Additional proof.
So, ayun guys. Yun yung talaga yung sinabit namin sa tourist visa at nagbayad kami, ganun. At na-fail. Hindi talaga ako nagsisinungaling guys. Yun lang talaga. Importante kasi yung sponsor. Ang nagbe-base lang sila sa sponsor kasi wala naman talaga tayong pera na hindi talaga tayo maka-afford sa pagpunta sa Ireland. Syempre mahal din yung ticket. Para sa akin hindi ako maka-afford. Kung maka-afford kayo, mabuti. Kung ako hindi talaga ako maka-afford. So ayan. Yun yung tourist visa ko. So nag-apply ako 2016 at hindi ako nakapasa guys. So it took 3 months bago naabot sa akin yung decision nila na kung pumasa ba ako or hindi. So ayun, pinadalhan nila ako ng letter na hindi daw ako nakapasa, ganun. Kasi daw insufficient daw ako ng mga requirements, ganun. Hindi daw ako nagpapakita ng proof of going back to Philippines, guys. Pero sinabihan kami sa letter na pwede kaming mag-appeal dito sa Ireland, mismo sa Ireland Embassy, guys. So, si boyfriend na yung nag-appeal dito sa Ireland, guys. Hindi na ako, si boyfriend na. So, ang ginawa niya is, gumawa lang siya ng letter na sabi na, yun guys, sinabi niya na, sinabi niya na, I want my girlfriend, would like my girlfriend to come to Ireland to meet my parent, my mother, my family, like that. Wala na siyang papa guys, so mother na lang. To meet my mother, like that stuff, kasi matanda na, ganun, sincere talaga siya guys. Sabi niya na, ako mismo, I promise that Maris will not burden in the state, ganyan, na hindi ako magtatrabaho. Yun yung sinasabi ko guys. Yun lang yung ginawa niya. Nag-appeal lang siya, nagpadala siya ng letter. Tapos, after 8 weeks ng appeal niya, tinawagan siya mismo sa embassy dito sa Ireland. At hindi ko naman siya alam kung ganyan ang mangyayari guys. So, hindi niya rin daw alam na tatawagan siya. So, ayun, tinatawagan siya mismo. So, tinatanong siya kung siya ba si Mr. Martin, yung boyfriend ko. At saka, sinabi na nag-a-apply ba daw kami ng visa, ganun. Tourist visa dito sa Ireland. Sincere ba daw siya? Sponsor niya ba daw ako, ganun. Yun yung in-interview, guys. So, nagsasabi naman siya ng totoo. So, ayun. Sinabihan siya na available na daw yung aking visa, guys. So, very, very exciting, guys. Saya-saya namin. Available na daw yung visa ko. So, ayun. Excited siya, guys. Kasi sa lahat din yung pagod at perang nasayang, diba? At hindi na kami nakapasa sa 2016. Kaya nag-apply siya, pumasa. So, 2017, nag-apply na naman ako ng tourist visa, guys. At nakapasa ako. Nakapasa na naman ako. Mabilis lang siya guys. 1 month lang. Napasa na. Ang bilis lang diba? Kasi siguro meron na akong record. Hindi ko alam. Same pa rin yung same pa rin yung mga requirements na sinasubmit ko guys. Ayun. Nakapasa talaga ako. Walang problema. 1 month lang guys. Na-approve agad-agad. So ayan. Yun lang siya guys. Ang experience ko sa tourist visa. Okay guys, pag-uusapan na naman natin yung aking visa ngayon. Yung visa ko ngayon is de facto ang tawag. De facto visa. Means like I'm partner with an Irish citizen. Yun siya guys. So, eto. Yung requirements naman nito guys is kagaya lang din siya lahat guys. Pero kagaya lang siya sa requirements ng boyfriend natin. Pero yung sa'yo, wala na yung proof of going back to Philippines sa akin guys. Kasi long term na ako dito sa Ireland. Kaya wala na akong proof noon. So, kasi din ako, parent of an Irish citizen child. So, ayan. Sasabihin ko na yung mga requirements guys. Kung meron kayong anak, kagaya ko, anak sa Irish man, so, additional point din yun guys. So, ayun. So, una, yung requirements ko is letter again na mag-a-apply ako na isa akong ina sa Irish citizen child.
at saka picture ko, at saka photocopy of passport, proof na ako talaga yung ina, ganun, at saka photocopy of passport ni baby. Yun yung sinabit ko ba, guys. Just, so, yun lang yung sa akin, guys. At saka yung birth certificate, ganun. Ganun lang. At saka yung application form. Okay, yung kay my love, yung requirements ng boyfriend ko is letter na naman na iimbitahin na gusto niya kaming pumunta dito sa Ireland. Nilipat na ako at saka si baby. Ganyan lang, guys. Yung true to the heart lang, yung sincere lang, guys, na sabihin mo. At saka bank statement, again, pay slips, pay 60, proof of address, ganun, proof of kung nagmayari ng bahay, yung sinabi ko, yung rent, ganun, proof of work, at saka photocopy of passport, photocopy of all the page passport na merong stamp ng boyfriend nyo. Yung passport na ng boyfriend nyo na merong stamp, yun guys, kailangan natin siyang ipa-photocopy. So, ayun. At saka, itong de facto guys, pag-uusapan natin siya. Yung de facto is, kailangan nyo munang magkarelasyon ng within 2 years. Kami kasi, ng boyfriend ko, actually, ano na kami? 6 years na kami guys. So, meron akong proof kasi sa ang kanyang pagpunta niya sa Pilipinas, piniprint ko yung lahat ng mga ticket niya na pumupunta siya sa Pilipinas. Kasi nagkatugma siya guys sa kanyang mga stamp doon sa passport. Yun na nangyayari guys. So yun talaga yung malakas na proof ko guys na nakikita talaga kami. At meron din kaming pictures sa isa't isa. Nilalagay ko yung mga picture guys na sinasubmit ko sa isang empty bond paper. At doon, for example, dito ko nilagay yung picture. Tsaka doon sa ibaba ang tawag nun, nilalagyan ko siya ng sulat na ito yung boyfriend ko kasama yung pamilya ko, ganyan, lumabas kami month of November, for example, an year 2012, 2011, every year guys, meron akong nilalagay. Kasi ini-state din niya sa letter niya na yun yung year na pumunta ako, yun yung month, ganun, pumunta ako sa Pilipinas na year 2012, 2011, ganyan. Nagkatugma talaga lahat ang aming sinasabi, yung mga requirements, based on my requirements, at saka based on sa aming letter. Yun guys. Yun lang yung ginagawa mismo namin guys. Wala kaming ibang ginagawa. Siguro, ano lang, yung print of your ticket of your boyfriend, hindi naman siya required guys. Pero ako, additional ko na yun sa akin guys. Kasi malakas din yung meron tayong additional requirements. Kahit na hindi sila nagtatanong guys, ako sinasubmit ko lang kasi gusto ko ipakita na proof namin yun na relasyon kami na within 2 years, more than 2 years na kaming karelasyon. Yun kasi yung de facto eh. Yun kasi yung sinasabi sa de facto, kailangan na more than 2 years kayo nagkarelasyon. So, ayun. Yun lang yung proof ko. At yun lang yung ano ko guys. Yun yung sinasubmit namin. Yun lang yung requirements namin guys. Walang masyadong iba. Yun lang yun guys. Wala talagang... At doon, nagbayad. Ganun. Yung, kung gusto nyo i-apply yung baby nyo, mabilis lang naman siya. I-apply nyo yung baby nyo ng Irish passport. Mabilis lang siya. Ano lang, mag-fill up lang kayo ng form. Submit lang ng requirements ng ano ba yun, birth certificate ng Irish boyfriend, na siya talaga yung father, na nag-signature talaga siya sa likod ng birth certificate ng anak nyo, na siya talaga yung father, at saka birth certificate ng boyfriend nyo, birth certificate mo na ikaw ay isang ina ng baby mo. Ganyan, mga proof guys, yun lang yun guys. So, yun lang yung ginawa namin, guys. Una talaga, si baby, ginawa namin ng Irish passport. So, pagkatapos ng Irish passport ni baby, ako na naman, yung de facto lang yun sa akin. Kung nagtatanong kayo kung ano yung long term ko dito sa Ireland, kahit hindi kami kasado. Kung tourist visa kasi, guys, kung first timer, mahirap talaga
Ganun talaga mangyayari guys. Mafe-fail talaga tayo. Mas maganda kapag meron talagang sponsor dito sa Ireland guys. Kasi yung dito sa Ireland, stricto talaga guys. So, yun lang yun guys. Sana ay nakatulong din ako sa inyo. Ilalagay ko yung mismo ng link ng de facto visa sa aking description at para din naman makatulong din ako na gusto niyo siyang basahin para din ma-study niyo kung ano talaga ang de facto. Sa mga kagaya ko na hindi pa rin kasado, na meron ding baby na gusto rin pumunta dito sa Ireland at sana ay nasagot ko ang inyong mga tanong. At yun lang talaga at wala akong tinatago guys. Yun lang yun. Kaya nakapunta ako dito sa Ireland at yun yung tawag kong, yun yung visa ang tawag ko. Sa mga kasado sa mga Irish, wala akong alam, wala akong idea sa visa na ganyan. Siguro, mabilis lang yan sa inyo. Sorry guys, yung de facto is it takes 6 to 12 months. Pero yung sa akin guys, na-approve lang siya within 3 months, by the way. Kasi siguro hindi ko alam. Sabi ng boyfriend ko, siguro meron na akong record, nagbabalik-balik na ako dito sa Ireland. Wala akong bad record, I mean. Nagbabalik-balik na ako dito. Pabalik-balik, ganon. 2 times lang naman, pero siguro nandun na yung record ko, na mabait talaga ako. Umuwi ako sa Pilipinas before the expiration of my visa noong nag-tourist ako. So, ayun. Sa work visa, wala akong alam dyan, guys. So, pasensya na. Sa visa ko lang, guys, is de facto and the tourist visa. Yun lang yun, guys. Sana ay nakatulong ako sa inyo. Maraming salamat. At see you in my next video. Bye-bye! Hi, guys! If you like my videos, don't forget to subscribe to my channel. And I will see you all in my next video. Bye-bye!